Hi guys, good morning. Hello po, Jen Australia. Hello. Good morning. Thank you. Hello sa inyo, kumusta kayo dyan? Wala lang, testing lang ako. Kasi ang saya pala kapag kapag nakakapag-live ka na sa cellphone. Kaya anywhere pwede ka na mag-live basta may internet. Halatang bagong gising ako. Sarap kasi ng sikat ng araw. Hindi maulan, hindi masyadong mainit kasi cloudy. How are you guys? Ito rin ang bato. Sarap ng kunin ng mga ibon. Narinig nyo ba guys? Probinsya ang lugar. Save highlight. Neighbors, mute mic. Pwede pala. Hindi pala siyang i-share. Ganun. Galing. Nice. Ang galing naman. It's a new day. It's a new life. Parang ito maalis yung lock niya. Parang kakaiba.